Hello, magandang araw sa inyong lahat. Meron akong bagong lulutuin. Actually, first time ko magluto nito. Sana may deliver ko na maayos. At ang aking lulutuin ay ito. Yung chicken, hiwa ko lang ng ganito. Marinate na tayo. Ilagay natin ang soy sauce. Sunod natin ang sesame oil. Sunod natin ang sugar. Sunod natin yung garlic. Ginger. Sunod natin yung rice wine. Saka sunod natin yung water. Mix lang natin. Okay, tapos set aside muna natin. Babad natin ng mga 10 minutes. Sama na rin natin ang garlic sa marinade. Okay, after 10 minutes, simulan na natin magluto. Olive oil. Painitin lang natin yung oil. Mainit na yung oil, ilagay na natin yung binabad nating chicken. Dahil lang natin maluto siya. Ngayon, luto na yung chicken. Lipat muna natin sa isang lalagyan. Ayan. Lagay ulit tayo ng kunting olive oil. Lagyan natin yung onion. Pagkaluto ng onion, ilagay natin yung mushroom.
Ngayon, after mga 3 minutes, hanguin naman natin ito at ihalo na natin dito sa chicken. Okay, next. Kunting olive oil ulit. Susunod natin yung bell pepper. Bell pepper. Ilagay na natin yung snow pea. Ngayon, ilagay na natin ang broccoli. Ngayon, ibabalik na natin yung sinet aside natin na chicken na may mushroom saka onion. Lagay na natin yung pepper. Yung paminta. Lagyan din natin ng oyster sauce. After 1 minute, 2 minutes, luto na yan. Tapos na tayo. Ayan, luto na siya. Pwede na nating ilagay sa isang lalagyan. Wow!